Halo-halo ang nararamdaman ko. Kinakabahan ako, natatakot ako, gusto kong tumakbo pero hawak niya ang kamay ko. Iba't ibang babae, iba't ibang conversations. Secret Files. Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Secret Files. Secret Files. Secret Files. Secret Files. And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Nakipagrelasyon ako sa matandang 40 years yung gap namin. Magandang tanghali, DJ Rocky. Itago niyo na lang ako sa pangalang Shaina. Nasa 20s. At ito, ang aking secret file. Noong estudyante pa lang ako, may isang building na lagi kong nadadaanan, papunta at pauwi ng school. At dahil palangiti ang security guard doon, napapansin ko rin siya. Isang araw, kinailangan ko ng load. Nagtanong ako kay Kuya Guard kung meron bang malapit na tindahan na nagbebenta ng load. Dahil hindi ako makapag-internet at may kailangan akong isubmit para sa klase. Sakto naman itong si Kuya Guard. May racket siya. May racket siyang loading. Kaya sa kanya na ako nagpa-load. Buti at nakapag-submit naman ako ng class requirement bago mag-deadline. Dumaan ang ilang araw. Biglang may nag-text sa akin. Nung una, hindi ko pinansin. Pero, araw-araw, may good morning. Gabi-gabi, may good night. Napaisip ako, sino ba tong mystery texter na to? Bahala na siya dyan. Hanggang sa dumating yung time na parang bored ako. Nag-reply ako kay mystery texter. Ang una kong tanong, sino ka? Hindi niya sinabi ang pangalan niya. Kaya pangalawang tanong ko, kilala ba kita? O kilala ba natin ang isa't isa? Ang sagot niya lang, malalaman mo rin. At doon nagsimula ang isang usapan na hindi ko akalaing hahantong sa isang bagay na kahit kailan hindi ko naisip na mangyayari sa akin. DJ Rocky, unti-unti, napapangiti na niya ako sa mga text niya. May mga hirit siyang nakakatawa. May mga banat talaga siyang natatawa ako. Humahagalpak ako sa tawa. At paminsay, kinikilig pa. Sa paraan ng pakikipag-usap niya sa akin, pakiramdam ko kaedad ko lang siya.
Kaya naisip ko baka schoolmate ko to. Baka nakuha niya ang number ko sa isang kaklase o kaibigan. Kaya lang, sa eskwela, wala namang umaamin. 1, 2, 3. Umabot ng 3 buwan. Bago tuluyang inamin ni mystery texter sa cellphone ang tunay niyang pagkatao. At doon ko naisip, ay, Shaina, may ulo ka naman pero bakit hindi mo ginagamit ang utak mo at common sense mo? Kasi, ang number ni mystery texter ay number pala ni Kuya Guard. Kaya pala niya nalaman yung number ko kasi sa kanya ako nagpa-load. Yes, DJ Rocky. Ang mystery texter ko, si Kuya Guard pala. Siya mismo ang security guard na pinagpapaloadan ko. Sa totoo lang, na-shook ako. Inamin niya nga sa akin na matagal na raw niya akong napapansin. Alam daw niya kung kailan ako pumapasok. Alam niya kung kailan ako umuuwi. Alam niya kung kailan ako dumadaan. At doon na nga ako kinabahan kasi parang matagal na niya akong sinusubaybayan. Medyo nailang ako doon. Siguro naramdaman niya yun. Kaya kung ano-anong mga hirit, mga patawa, mga banat, yung ibinato niya sa akin. At yun yung unti-unting nagpagaan uli ng loob ko. At habang tumatagal, mas lalo niya akong nilalambing. DJ Rocky, minsan nga, libre pa ang load ko. May kasama pang malalaking MB para sa data. Hanggang sa hindi ko na namalayan. Nakuha niya yung tiwala ko. Hanggang sa nakuha na rin niya ang puso ko. Kaya lang, estudyante pa lang ako. Tapos siya, security guard na. At eto pa, 40 years. 40 years ang age gap namin. Etong si Kuya Guard, byudo na. Pumanaw naman na yung asawa niya dahil sa breast cancer. Tsaka yung mga anak niya, may kanya-kanya na silang pamilya. At para sa akin, hindi naman issue yung nakaraan niya. Tanggap ko siya. Kahit ano pa siya. At maging sino man siya. Pero ang tanong, matatanggap din kaya siya ng mga magulang ko? Una po, parang nagkaroon ako ng kaba sa kanya, sabi ko sa pala yun. And then, sinabi niya na hindi naman daw siya masamang tao, nakikipagkaibigan lang daw, hindi lang daw makilala yung ano. Ayun po, doon nag-respect, tapos unti-unti kinukuha niya yung tiwala ko. Libre na yung load, hindi niya na ako pinagbabayad. Ang laki din pong load, yung mga yung malalaki yung MB. Kabisyo, na in love ka na ba sa isang security guard? Masarap daw magmahal ang mga sekyu. Kasi protektado ka na, ipaglalaban ka pa. Isang sekyu ang
ang nakabihag sa puso ni Shaina. Si Kuya Guard pala. Ang mystery texter na walang palya na bumabati ng good morning at good night sa kanya. At habang tumatagal ang pag-uusap nila ni Kuya Guard, nahulog na ang loob ni Shaina. Kaya lang, estudyante pa tong si Shaina. At 40 years. 40 years ang age gap nila. Mas matindi pa sa age gap nina Bossing Vic Soto at Pauline Luna. Kabisyo kung mahal mo, kaya mo bang ipaglaban? Kahit alam mong maraming kukontra? Tatanggapin kaya ng mga magulang ni Shaina si Kuya Guard? Abangan ang susunod na magaganap sa pangalawang bahagi ng Secret Files. Sinabi niya na, mauna daw po ko dun sa meeting, dun sa kung saan po kami mag-meet. Tapos susunod siya, magkiwalay kami ng jeep. Wala yung mall po yung pinupuntahan namin para wala pong Tapos pag magkasama na po kami palabas ng mall, hindi nila naghiwalay kami ng konti. DJ Rocky, naging kami ni Kuya Guard. Mula sa Kuya Guard, naging love. Love na ang tawag ko sa kanya. At syempre, hindi maiiwasan na gusto rin naming magkita, lumabas at mag-date. Pero dahil alam naming bawal at delikado kaming makita ng mga kakilala namin, kailangan naming mag-ingat. Kaya naman, nagseset kami ng meet-up place na malayo sa lugar namin. Yung mga malalayong mall. Mauuna akong pumunta, tapos tsaka siya susunod. Magkahiwalay pa kami ng jeep na sasakyan. At kapag nasa mall na ako, ayun, darating na rin siya. At hindi na rin kami masyadong naglilibot. May mga pagkakataon pa nga, DJ Rocky, na nakamask pa kami habang magkasama. Kapag kakain lang kami, tsaka lang namin tatanggalin ang mask. At kapag pauwi na kami, palabas na ng mall, kailangan may pagitan kami. Magkahiwalay kaming maglalakad papunta sa sakayan. Para lang sure na walang makakakita sa amin. At sa totoo lang, DJ Rocky, wala akong pinagsabihan. Kahit isa sa mga kamag-anak namin tungkol sa relasyon namin. Sikreto, kumbaga, ang relasyon na meron kami ni Kuya Guard. Pero kahit anong ingat pala ang gawin namin, hindi pa rin sapat. Dahil isang araw, nabisto kami. Nahuli kami. Nakita kami ng pinsan ko. At yung pinsan ko namang yun, sinumbong ako kay mama. DJ Rocky, nang malaman ni mama ang tungkol sa amin, kinausap niya ako.
Pinagalitan niya ako. At sinabi niya, ang bata-bata mo pa tapos papatol ka pa sa mas matanda pa sa amin ng tatay mo? Pero nilaban ko si Love. Sinabi ko kay Mama, Ma, mabait naman siya. Huwag kang mag-alala, hindi ko pababayaan ang pag-aaral ko. Kung ano-anong masasakit na salita ang binitiwan pa ni Mama. Pero pinili kong kapitan ang pagmamahal ko kay Love. At hindi ko namalayan, umabot na kami ng 4 na taon. At hanggang ngayon, hindi pa rin alam ni Papa ang tungkol sa amin. Pinili muna naming itago ni Mama. Pero alam ko na darating din ang panahon na masasabi ko rin ito at magkakaroon ako ng lakas ng loob para harapin si Papa. Ang mahalaga, nakapagtapos na ako ng pag-aaral. At hanggang ngayon, kami pa rin. Lagi pa rin kami nagkukwentuhan ni Love. Ito nga lang, napag-usapan namin ang tungkol sa future namin. Gusto ko siyang makasama ng matagal. Pero sabi ni Love, ayaw na niya na magkaroon pa ng anak. Dahil matanda na siya at hindi na niya kakayanin pang magkaroon ng aalagaang anak. DJ Rocky, habang sinasabi niya yun, parang may kung anong kumirot sa puso ko. Kasi ako, gusto kong bumuo ng pamilya. Gusto kong magkaroon ng anak. Mahirap at masakit tanggapin. Pero bahala na. Mas nananaig ang pagmamahal ko sa kanya kesa sa pangarap kong yun. Hindi ko alam kung hanggang kailan at hanggang saan kami dadalhin ng pagmamahala namin. Pero sa ngayon, ang alam ko lang, ipaglalaban ko siya hanggang huli. Parang ayaw niya na daw po na na magkaroon ng sariling pamilya. I mean, ayaw niya magkaroon ng anak na kasi daw matanda na siya, ganyan. So, sinabi niya po sa akin na daw na hindi niya na daw kakayanin na magkaroon pa daw ng anak. So, para sa akin, sabi ko, masakit. Pero nananaig po sa akin yung love. Marami na tayong pinagdaanan na pagsubok. Maraming beses na natin nilaban ng isa't isa. Mahandaan kita, lagi na ako nasa tabi lang.